Ito ang ating pong uh, pag-usapan. Meron pong dalawang gabinete si Pangulong Marcos na tila parang iba yung kanilang galaw at recommendation. Kung ito ba ay uh, uh, sa tingin natin makakatulong o hindi. Sa usapin pa rin po ng pagkain. Unahin natin po ito na pagkain. Kasi po yung sina, uh, Department of Finance Secretary Benjamin Jokno at NEDA Director General uh, Senyo Balisakan ay ang kanilang uh, proposal or uh, plano bawasan ang taripa. Babawasan po yung tax ng uh, uh, rice importation. Ay nasa batas po dapat may sapat na buwis para kumita ang gobyerno. Pero ngayon, ang kailang proposal bawasan ang tax ng mga negosyante sa nag-iimport ng rice. So, paano ito? Baka lalong dumami ang imported rice at lalong makalimutan at malugi ang mga local producer at farmers sa panukala nitong dalawang ito. Kaya hindi ko alam kung itong panukala ng dalawang gabinete niya ng ating pangulo ay eh, uh, para ba sa bayan ito o para sa mga negosyante lang parang malayo sa sinasabi ng pangulo na dapat food security priority ay ang local produce o yung mga pinaghirapan pinagsisikapan ng ating mga farmers at huwag laging importation eh ngayon ang kailang plano eh bawasan pa yung tax ng mga nag-iimport So, ibig sabihin niya, baka lalong dumami. Hindi lang smuggling kung hindi yung mag import kasi maliit na lang ang babayaran. Anong inyong masasabi dyan? Kakaiba ho talaga yung galaw na ito. Okay? Iwan ko kung bakit may mga ganyan. Sunod na pag-usapan natin ay ito 11 weeks na. Labing isang linggo na. Ibig sabihin, halos 3 months ng sunod-sunod ang pagtaas ng fuel. Problema ito ng Pilipinas, problema ito ng buong mundo, pati yung inflation ay problema rin sa buong mundo. Kaya lang ang mga Pilipino ang unang tamaan o madalas tamaan kasi marami pang mahihirap na Pilipino. Ang mataas na bilihin ay agad agad kanilang nararamdaman. Sa ibang bansa problema rin ito. Pero anong tugon? Ang problema until na wala naman tayong narinig mula sa Department of Energy kung ano ang kailang plano at kailang ginagawa. Hindi man lang magpaliwanag kasi under the regulation law may ang power ng gobyerno makiusap sa oil company, eh, dahil baka naman hindi pwedeng kanong kalaki ang i-increase o baka naman pwedeng huwag naman weekly. Yun lang ho eh. Hindi naman masamang makiusap sila sa kapakanan ng consumer na Pilipino. Eh, hindi ko alam kung ginagawa nila. Masyado tahimik ang Department of Energy under Secretary Lutilia. Sir, magsalita naman po kayo. Hirap na hirap na po ang taong bayan sa mahal na fuel at epekto sa mataas na basic commodities hindi lang rice kung di lahat ng bilihin ay tumaas na. Problema ito sa buong mundo pero hirap ang mga Pilipino dahil ang mga Pilipino ay mahirap underdevelop pa tayo. So kailangan ito ay masalba at gawa ng paraan ng mga kinaukulan. Samantala, isang isyu ho, nako, eto na. Ito na sinasabi natin eh. Alam pa ninyo yung mga negatibong epekto ng mga sinasabi ni Senator Robin Padilla sa presensya ng Amerika na sinasabi niya, noong nakaraang anim na taon, ang tinutukoy niya ay Mark, uh, Duterte administration, wala daw pong ganyan. Wala daw tensyon, wala daw panghimasong. Ang China tahimik daw dyan sa West Philippines. Maling-mali po 'yon. At ang akin nga pong assessment at opinion dito, nadamay na ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte dito ho sa isong ito. Kasi nga, lumalabas na, pinapalabas ni Robin Padilla, na at walang problema nung panahon ni Duterte diyan sa West Philippines. Hindi totoo yun. Kasi 2024 pa lang, may mga artificial na, na nangyayaring isla diyan po sa, o pagpasok ang China dyan po sa West Philippines. At nagtuloy-tuloy yan. Kaibigan lang ni Duterte ang China, kaya hindi masyadong maingay si Duterte dyan. Pero hindi totoo ang sinasabi ni Senador Padilla na sa nakalipas na anim na taon walang ganyang panghihimasok ang ang uh, China at hindi ganyang kainit dahil yung presensya ng US. Matagal na pong nandyan ang presensya ng US kasi sa ilalim ng Mutual Defense Treaty at saka ng iba pang mga agreement ay talaga yung pre-navigation at saka oh, maritime security ibang iso pa yan. Kaya nandyan ang Amerika. So kabaligtaran nung sinasabi ni Senator Padilla. At dahil doon, sa aking puntingin, nadamay na ang dating Pangulo. Nananahimik sa isong yan, ay sinasabi ni Padilla na walang nangyari noong term ng nakaraang administrasyon. Hindi totoo yun. On record, napakaraming diplomatic protest ang ginawa ng Department of Foreign Affairs noon at hanggang ngayon. So, ibig sabihin, pag may diplomatic protest, mayroong something, mayroong mga pang -abuso. Ay bakit sinasabi ni Senator Padilla? Dahil ba ang amo niya ay si Duterte? Dahil ba kaalyado niya si Duterte? Kaya doon siya kakampi at doon siya naniniwala. Kahit na kabaliktaran ang kanyang sinasabi na walang nangyari sa loob ng ayam na taon, ay on record sa Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard ang totoong nangyayari kasi nandoon sila mula noon hanggang ngayon. So kabaliktaran. Kaya ngayon, hindi ko alam kung ano magiging sagot niya ni dating Pangulong Duterte kasi pinapalabas ni Robin Padilla na napakatahimik ng panahon ni Duterte. Eh, hindi naman totoo yun. Dahil sa record niya, eh, talaga hong noon pa, pinakikialaman na tayo at hinaharas ang ating mga ngisda at hinaharas ang ating Coast Guard dyan sa teritoryo exclusive economic zone ng Pilipinas. Ayun ang totoo. Paano ngayon yan? Baka bandang huli niya, magtampo pa si Duterte kay Robin Padilla kasi nananahimik na, nabo ko pa. Naglumabas pa yung katuhan na hindi naman pwedeng i-deny o pwedeng itago kasi on record may nangyayari noon pa. Samantala, isang isyo po, palagay ko ito, isa rin maganda. Napakalaki po ng confidential pa ng pamahalaan dun po sa proposed budget for 2024, 10 billion eh. Baka po pwedeng yan ay eh, ibigay na lang sa armed at sa ating Philippine Coast Guard para magamit nila yung confidential pan yan sa kailang pagbabantay sa West Philippine Sea at iba pang mga lugar na binabantay ng bansa. Yan naman ho ang lihiti mong sa tingin ko ay dapat gumamit ng confidential pan, pan para sa ganun ay ma nila kasi ang purpose ng confidential pan magamit para sa national security ng bansa. Eh yung military at coast guard po ang nakataya dyan. So dapat silang yan ang dagdagan. Yung ibang confidential pan sa so Office of the President, kailangan yun as Commander-in-Chief at Chief Executive. Pero yung ibang mga departamento, ahinsa ng gobyerno, dapat wala ng confidential panya niya. Kasi nagiging redundant, paulit-ulit na lang ang confidential pan na hindi naman na-audit ng Commission on Audit o COA. So kung yan ay military at uh, Coast Guard, hindi kailangan i-audit. Alam natin at alam na ng lahat kung saan nila gagamitin. Kasi nga may kalaban tayo. Yung China ay pumapasok sa lugar na yan. Palagay ko yun ang maganda. Pag yan ang pinagkagastusan, Baka ang mga Pilipino hindi na magtaka. Baka payagan na yan. Okay lang kahit may confidential pa. Hindi katulad ng ibang ahensya ng gobyerno na hindi naman kailangan. Pero nakakalulang milyones. Kaya nga 10 billion more or less doon sa proposed budget for 2024. Ano po ang inyong masasabi sa lahat ng yan? Para sa inyo ito, sa inyong kalaman, para sa bayan, mahalaga ang mga pinag-uusapan dito.